Upang maiwasan umano ang COVID-19 transmission, ipinag-utos ng Department of Transportation o DOTR ang cashless system sa lahat ng tollways simula ngayong Disyembre. Kaya naman karamihan sa ating mga kabalen dinumog ang ilang customer service center ng North Luzon Expressway upang magpakabit na ng RFID sticker. Kahit pahigit sa 2 buwan nang inanunsyo ang naturang RFID system, pinili pa rin ng ilan sa ating mga kababayan na mismong sa unang araw ng implementasyon ng cashless transaction magpakabit ng kanilang RFID sticker. Dahil dyan, nagkaroon ng kumpulan sa ilang service center tulad sa City of San Fernando, Pampanga. Hiwalay yung sa customer service, hiwalay din po sa paglo-load ng card sa RFID. Yun lang po. Tsaka yung hiwalay din po sa, marami din po sa tao para dun sa magpapalagay ng sticker. Bumagal lang kanina dahil maraming tao yung mga nagko-complain. Nagko-complain yung marami. Ayon sa NLEX Corporation, maaaring kumuha ng RFID sticker sa mga susunod pang araw kung hindi naman talaga kinakailangang gumamit ng NLEX. Huwag po sila magpanik kasi hindi naman po talaga deadline yung deadline yung pagpapadikit. Ano naman po, extended naman po yung installation ng RFID. Kaya kahit anong oras po araw, madidikitan yung sasakyan nila. Yun nga lang sir, pagka kailangan nilang umalis, magto-toll gate sila, maobliga na sila magpadikit. Una na ring inihayag ni NLEX Corporation Chief Communications Officer Attorney Romulo Kimbo na hindi mapapatawan ng violation ang hindi pagkakaroon ng RFID sticker. Sa mga bukana ng expressway ay mayroon umanong nakatalagang mga booth upang doon magtungo ang mga nais magpakabit ng RFID sa oras na gagamit ng NLEX. Samantala nitong December 1, hindi pagpapalagay ng RFID sticker ang naging problema sa bukana ng NLEX San Fernando, bagkus ang mga palpak umanong loading system ng mga EasyTrip card. Rainiel Pawid, CLTV News.